Hey guys, it's Anne. So welcome back to my YouTube channel, and for today's video, dahil sobrang bored natin at sobrang bored pero ang daming gagawin for school. Dahil nga, dahil Sunday ngayon and naisipan kong paglaruan ng aking buhok, bumili ako ng pang-bleach at pangkulay ng buhok. And yung naisip kong color is yung trending ngayon, yung mga nakikita ko sa TikTok na, wait lang, hinihingal ako. Oy, aya! Kakagulat ka! So, ayun nga, yung nakikita sa TikTok na, yung trending hairstyles, yung parang sa ilalim lang yung color, ganun, tapos yung taas, yung natural color ng buhok mo, ganun. So, yun yung naisip ko, and, ayun, without further ado, let's get into the video. Ay, by the way guys, bago pala tayo magkulay ng ating buhok, may bago akong mic. Ngayon ko lang siya gagamitin, and ito siya, minigun mic. Bigay ito sa akin ng friend ng mommy, bigay ito sa akin ng anak ng friend ng mommy ko. So, parang friends na din kami. FC ako ganun. Pero ayun, chinat niya kasi ako, shoutout sa'yo Ate Ashley. Chinat niya ako kasi sabi niya nag-vlog daw ako and baka daw magagamit ko yung mic kasi parang hindi daw gumagana sa kanya. Yan, nakakonect na siya. So, testingin muna natin. Magano tayo, voice record. Hello, hello. Mic test, mic test. Mic test, hello. Hello, hello. Mic test, mic test. Mic test, hello. Oh, maganda siya. Pag walang mic kasi, naririnig yung ibang tunog dito sa paligid ng bahay. Nagpapatugtog yung kuya ko ngayon kung naririnig nyo. Pero hindi siya naririnig, konti lang. Ano ba tong baby hairs ko? Pero try pa natin, baka try natin dito. Gumagana naman, no? Gumagana. Is it working? Kung narinig nyo yun, edi gumagana. So, yon. So, ayun na, thank you Ate Ashley for this mic. And for sure, magagamit ko siya ng matagal. So, ayun, andaldal ko na guys. So, without a beginning do, let's get into the hair coloring session. Boom! Okay, hello guys. So, ako na lang mag-bleach sa sarili kong buhok. Wish me lang kasi first time ko mag-bleach. Kasi may ginagawa daw yung mami ko and yung ate ko. So, busy sila. Pero ito na ang ating gamit. At ating oxidizer. So, binili ko siya dito malapit sa amin. Sa Unitop. Yan, kumpleto sila doon guys. Pero minsan nasa sold out. Na out of stock sila. So, yun. Swerte ko na lang meron ngayon. Okay, so nahago ko na siya. Bale, yung oxidizer ko 9% and 100 ml siya. Tapos yung bleaching powder ko is 50 grams. 50 grams. So, sabi, yung ratio is 1:2. So, kapag 50 grams yung powder mo, dapat times 2 yung oxidizer mo. So, 100 tsaka 50. So, yan na siya. Yan. And kung tataka kayo bakit madilim dito kasi nasa loob kayo ng cabinet.
Hindi ko alam kung anong gagawin ko dito. Sayang, ang dami pa talaga oh. Feeling ko talagang may mga spots na nangyayari. Pero ayan na siya so far, and kapag magti-t-shirt kayo, pambahay lang, yung hindi nyo na ginagamit kasi magkakaganyan. Ayan o. Masistain yung shirt, so okay guys, so nabanawan ko na siya, and ayan. Siguro bukas ko na siya kukulayan kasi medyo mainit pa yung anit ko. Baka makakalbo ako eh. So, bukas ko na siya kukulayan, and update ko kayo bukas. So, second day na ng bleaching, and nag-decide ako i-bleach ulit kasi yellow pa siya kahapon, and ash kasi yung ilalagay kong color, so baka hindi maging maganda pag medyo yellow pa yung buhok. Kaya yun, second day na ng bleaching, and iset ko lang siya for 40 minutes, tapos banlaw, tapos maglalagay ng color. Gagamitin ko ang Bremod hair color in the shade ash, and ang Oxidizer na 9% Sunbright series, and yeah. So sabi 1:1, so 100 ml nito and 100 ml nito, and ito ko lang hindi siya ilalagay, and yun, magpapalagay ako kay mommy, so I'll be back. Okay guys, so napag-desisyonan ko na 50% na lang kasi konti lang naman yung buhok na lalagyan, manipis lang. So 50% na lang, tapos 50% lang din ito. Okay, hello guys. So, yan na. Nakulayan na siya. Diba? Yan. And, hintayin ko lang for 45 minutes to 1 hour bago ko siya banlawan. Tapos, I'll be back with the final experiment. With the final look. Okay guys, so tinali ko lang siya. Yan, pero alam ko hindi siya ganun ka-perfect, pero maganda siya para sa akin. Maganda na siya. Ito, hindi ko masama sa tala, pero here is the final look, and thank you guys for watching. I hope you enjoyed this video. Don't forget to give this video a thumbs up and subscribe to my channel if you haven't subscribed yet, and share it to your friends. Para the more the merrier. So, thank you guys for watching, and I'll see you in my next one. Bye! Peace out.